Good afternoon mga kapadyak. Ako nga pala si Jim Deljara from Santa Cruz, Laguna. As of now, nandito po kami ngayon sa Qatar. Miyembro kami ng Caballeros Pedals. Promote ko po sana sa inyo yung binili kong bagong bike na actually hindi bagong bike eh, Shimano. Pero may dating din naman. Bumili po ako ng Twitter Storm 2.0 2020 carbon fiber. Po-promote ko lang po sa inyo ang group set ng kanyang brake ay SLX na. Then handbar niya ay aluminum. Yung kanyang group set po ay SLX na rin na 2x11. Then yung pedal ko po ay Welgo. Kaya medyo maganda na rin ang presyo. Then sa takbo niya naman po ay ayos siya dahil magaan niya. At napakaayos pong gamitin. Lalo long ride. Kaya nga lang minsan nag-collapse dahil sa humid. Airport. Ayan, airport na rin po siya na may remote control. Dito sa right side ng handlebar. At yung seat post niya po, original pang Twitter. Then alloy po yung kanyang seat post. Quick release din po siya. Then hydraulic brake na po siya. Yung kanyang gulong, original po Maxxis na page. Then ang weight po ng gulong niya ay half kg lamang. Or wala pa. Pero yung kanyang pito po ay hindi pa yung yung tawag to. By the way, good Di luck pa po. Presta valve. Presta valve po yan, hindi Presta valve. Hanggang doon na lang po ang aking masasabi sa Twitter Storm at panalo po siya, carbon na nano. Very lightweight. 8.5 kg. Okay. Magandang araw mga kapadyak. Mga pala si Denver, isa sa miyembro ng Caballeros Pedals dito sa Middle East, Qatar. Bali, introduce ko lang sa inyo yung full spec nitong bisikleta ko ng Sunfeed. Bali, Sunfeed Cheta siya. Ito siya, Sunfeed Cheta. Bali, ang frame ito is 27.5. Ayan. 17. Medium. Ayan. Tapos, ayan, kung makikita siya, orange. May tatlong variant ng color to. O may pa yata tatlo. Black, red, gray. At meron pa yata nitong blue. Tama, meron pa ang blue. And then, ito, hand grip. Ang isa sa una ko na upgrade. Yung sabi nga nila yung contact points. Yan. Ito yung may thumb rest na sinasabi. Tapos itong handlebar na Asonic. Yan. Enjoy. Pure fun. Ang lever brakes nga pala nito, Shimano 200 na components na rin. Tapos itong handlebar ko, ano to naka-negative. Hindi ko lang alam kung ano yung exact na sukat ng negative. Tapos isa pa sa na-upgrade ko, itong pedal ng Rock Bros. Dahil yung stock nito may sumasatik. Mahirap pumadyak nang may naririnig kang sumasatik sa habang pumipedal ka. Pero nga palang drivetrain nito is naka 1x12 na rin siya. Tapos DUB ang bottom bracket or BB. Yan yung crank nya, 34 teeth Eagle technology na siya ng SRAM. Yan.
Tapos ito importante ito dahil pagka nagpapalit tayo ng birada, itong chain na to sumasayad to rito. Yan, niligyan ko ng sapin from Scott. Tapos yung gulong nga pala nito dati ay Race King na 2.0 lang. Ngayon ay nagpalit ako ng Maxxis. Yan, Ardent na 27.5 by 2.25. Makunat to. Makunat sa spalto o sa mga concrete. Compare dun sa stock niya na pass rolling yung Race King. Ika nga pagka nagkakabiroan nagkakahabulan ng mga tropa. So far panalo to tong San Picheto na to. Panalo siya. Magang, bali ang aluminum ultra lightweight to ng product ng Sunpid. Magang siya, sarap. Sarap pang pedalan. Pagka pumadyak ka, ikaw ang mananawa sa gaang niya. Yan siya, mga kapedals. Mabuhay tayo lahat. Konting ingat lang, lalo ngayon may mga pandemic, lalo dyan sa atin sa Pilipinas. Sunod lang tayo. Huwag kalimutang magsuot ng face mask kahit mahirap huminga. Enjoy our ride from Caballeros Pedals. Thank you at mabuhay tayo lahat. Ito nga pala ang Excalibur Rex Excalibur 7. Trek Excalibur 7. 2 months old. Oh. Ayan, mga group set nito, Shimano, Acera. Ano pa? Ano, 2x10 o 1x10 o ano? And 2x9. 2x9. And hydraulic brake. Ayan, simple lang, pero Stick. Rock shock. Air fork. shock niya, oil lang pero rock Oil. shock. Okay. Hubs. Hub and Lee. Naka handlebar and Lee. And stem Bontrager. Contract. Actually, combination siya ng Bontrager, Shimano at Trek. Size medium. Nakakapalit lang ng ng manubela saka hubs.
isang ibon, tao rin ay mamamatay. Pangarap niyang tanging nais, makarating sa kabilang galing sa duty. Akala mo galing ka sa duty. Nakakahiya naman kung makakapag-bisikleta ka pa. Ano ibig sabihin? Ha? Ano ibig sabihin? Nakakahiya naman kung makakapag-bisikleta pa. Galing sa plan ka. Easy kayo. Baliktad pala ka pa eh. So, ito rin itong kuha ng kami bumili lang ng isang gulaw. 350 raw. Akala eh. Palis ng tatlo na ito, palis. Ano? Storm yan eh. Oh, bakit eh. Talaga nga naman. Hindi, nag-over to pa uwi. Elfline. Ay, hindi ako makabili ng bisikleta eh. Totoo lang. Baka ma-record Baka ma-record, baka ma-break yung record ni ano eh. Si Mark. Sino ba si Mark? Asan bisikleta mo? Yun. Pang-Uber din yan. Pang-Uber din yan, pang-Uber. Lagay, ganun gawala. Sapatos. Shawarma yan. Oo. Oo, pagkawin mo na yan. Alam mo, dumanta pa kayo. Beses na yan. Binenta ko pre yung cage battle. Ito nga eh. Edging. Kumanda nga. Wala bagay yung pula eh. Kulay pula. Ayaw mo yata beses. Tagyan mo. May tatanggalin eh. Parang mga ano yung kadena nyo, no? Ayun, siyempre, walang ano. Kabilo. Eh, tubig mo na yan. Oh, walang tara. Tara. Yan ang nagdala Si sa lahat. Mark, nasa labas na? Nagdala sa lahat. Si Mark, si Mark. Nasa tindahan daw si Mark. Ayoko. Sanay ako sa bukid eh. Eh, maganda ako. Pinag-aasarap ko. Shuriken! Parang anime eh. Weapon Shuriken! Yun na! Caballeros! Woo! Tingin mo na! Hey! From Philippines! Si GT! Hey! Alright! Alright!
Yung. Marami-rami na ako po ah. Marami-rami yan. Kita tayo rito. Oh, pesak yan. Abang na mga asong ulol. Salamat sa iyo. Kaibigan mo. Oo. Asan na ito? Andun pala. Taas tingnan na yan, oh. Laki nga tingnan yan. Tapos ito yung naka-ano pa, parang naka-raise pa, oh. Rice. Naka-raise pa yung ano. Pero mababa pa nga rice yan kasi hindi ako komportable eh. Lagi nga akong atak. Pa-shoutout sa sister ko kay Divine sa manager ng Briso. Briso Morong. Okay, shoutout ko nga rin po pala yung aking pamilya dyan sa Santa Cruz, Laguna. Hara family, Dandan family, Ocampo family, and then Pascual family. Shoutout po sa inyo. Mabuhay po kayong lahat. God bless.